이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 10장 21절로 29절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Exodo, chapter 10, verse 21 to 29. 여호와께서 모세에게 이르시되 하늘을 향하여 네 손을 내밀어 애굽 땅 위에 흑암이 있게 하라. 곧 더듬을 만한 흑암이리라. Kaya't iniunat ni Moises ang kanyang kamay paharap sa langit at nagkaroon ng makapal na kadiliman sa buong lupain ng Ehipto ng 3 araw. 그동안은 사람들이 서로 볼 수 없으며 자기 처소에서 일어나는 자가 없을 때 온 이스라엘 자손들이 거주하는 곳에는 빛이 있었더라. Ipinatawag ng Faraon si Moises at sinabi, "Humayo kayo, maglingkod kayo sa Panginoon. Iwan lamang ninyo ang inyong mga kawan at ang inyong mga baka. Isama na rin ninyo ang inyong mga anak." 모세가 이르되 왕이라도 우리 하나님 여호와께 드릴 제사와 번제물을 우리에게 주어야 하겠고 Ang aming hayop ay isasama rin namin. Wala kahit isang paa na maiiwan, sapagkat kailangan pumili kami ng ilan sa mga iyon para sa pagsamba sa Panginoon naming Diyos. Hindi namin nalalaman kung ano ang aming gagamitin sa pagsamba sa Panginoon hanggang sa kami ay dumating doon. 여호와께서 바로의 마음을 완악하게 하셨으므로 그들 보내기를 기뻐하지 아니하고 Sinabi ng Faraon sa kanya, "Umalis ka sa harap ko. Tiyakin mong huwag nang makitang muli ang aking mukha, sapagkat sa araw na iyong makita ang aking mukha ay mamamatay ka." 모세가 이르되 당신이 말씀하신 대로 내가 다시는 당신의 얼굴을 보지 아니하리이다. 아멘. Amen. 모세도 화가 좀 났습니다. Maging si Moises ay nagalit na rin dito. 일단 하나님이 주신 말씀 붙들지 않으면 공식적으로 재앙이 임하게 돼 있어요. At kung hindi nga pangahawakan ang salita ng Diyos, tiyak na darating ang mga sakuna. 일단 하나님이 온 세계 살리기 위해서 제사장 국가로 이스라엘을 세우셨습니다. Para iligtas nga ang kabuuan ng daigdig ay tinatag ng Diyos na bayan ng tipan ng Israel. 언약 붙든 요셉을 노예로 팔려가게 하면서 애굽의 선교사로 보냈어요. Si Joseph na humawak sa tipan ng Diyos na bagamat bineta na maging alipin ay pumunta sa Ehipto bilang misyonaryo. 요셉을 통해서 애굽은 강한 나라, 큰 나라로 번성했습니다. At sa pamagitan nga niya ay naging matatag na bansa, maulad na bansa ang Ehipto. 요셉을 통해서 70여 명 이제 이스라엘 사람들이 애굽으로 이제 귀족 대접을 받으며 고센 땅을 기업으로 얻었어요. At sa pamagitan nga rin ni Joseph, may 70 na kanyang mga kamag-anakan, pamilya ay napunta doon sa Ehipto at pinagkaluban sila doon ng Goshen na lupain. 요셉은 죽기까지 하나님의 부르심을 받는 날까지 이 복음 운동을 지속했습니다. At hanggang sa araw na tinawag na ng Diyos si Joseph, pinagpatuloy niya ang gawain ng pag-ebanghelyo. 그래서 내가 죽어도 내 이 시신을 잘 갈무리해서 가나안 땅으로 그리스도 오실 가나안 땅으로 가져가서 이제 매장하도록 유언을 했어요. Kaya nga hiniling niya na sa kanyang pagkamatay, ang kanyang bangkay matapos na maimbalsa mo doon sa Ehipto ay dalhin doon sa Kanaan. 자신의 시신을 통해서도 그리스도를 붙들 수 있도록 이 이스라엘을 말씀 운동을 시킨 겁니다. At ayon sa iniutos niya, ando na pinahawakan ang tipan ng Diyos at pinahig niya ito sa bahay Israel. 온 애굽도 이 말씀 운동이요 이제 계속 있었겠죠. At ito rin ay patuloy na naganap doon sa bahay ng Ehipto. 근데 요셉의 뒤를 이어 이 말씀 운동도 그쳐지고 요셉을 모르는 애굽의 왕들이 세워지면서 이제 상황이 달라졌어요. At matapos na mamatay na nga si Joseph, ang kilos ng salita ng Diyos ay unti-unti nang naputol at nagkaroon ng bagong hari na hindi siya nakikilala at naging iba na yung sitwasyon. 이스라엘이 말씀 붙들지 않으면요. 일단 노예되는 일이 벌어진 것입니다. Hindi pinahawakan nga ng Israel ang salita ng Diyos, ang tipan ng Diyos, sila ay naging alipin. 애굽이라는 세상에서 말씀 붙들지 않으면 방주 안에 그리스도 안에 있지 않으면 세상에 노예될 수밖에 없어요. Sa tulad ng lugar na Ehipto, kung hindi na pangahawakan ang tipan, kung arka ni Kristo, sila ay magiging alipin. 거기에서 하나님은 모세를 세우셨습니다. Mula dito ay tinaas ng Diyos si Moises. 모세는 오직 하나님의 말씀 붙들었어요. Tanging salita ng Diyos ang pinanghawakan ni Moises. 처음에는 자기 이 창세기는 모세가 암송을 했죠. Nakabisa na ni Moises ang aklat ng Genesis. 그래서 본래 인간 그리스도
근본 문제 이 모든 것은요 모세가 알고 있었어요. Original na tao, pangunahing problema, solusyon. Alam na to lahat ni Moises. 근데 이 모세가 피제사의 비밀이랄지 뭐 이런 거요. 이제 이 어머니 밑에서 젖을 먹으면서 결국 그 모든 것이 이루어졌기 때문에 모세도 할례를 받은 사람이었어요. Pag-aalay ng dugo sa Panginoon, ang sakripisyo. Dumidede pa lang si Moises, sanggol pa lang siya. Lahat ng ito ay naituro na sa kanya. 근데 내 힘으로 왕자의 신분인 내 힘으로 출애굽을 이뤄보려고 하다가 실패했어요. Pero sa pagiging prinsipe niya, sinubukan niyang gamitin yung kapangyarihan para mangyari yung Exodus, nabigo siya. 40년 광야 학교에 이제 입학을 한 겁니다. At 40 taon, siya ay nag-enroll. Pumasok siya dun sa pagsasanay sa disyerto. 거기에서 하나님을 배웠어요. Doon ay natutunan niya, nakilala niya ang Diyos. 시내산 떨기나무 불꽃 가운데서 하나님이 임하셨는데 말씀으로 임하셨어요. At doon sa may mababang puno na naglilihab sa may kabundukan, doon nangusap ang Diyos sa kanya. 모세야, 모세야 하나님이 부르셨습니다. At tinawag siya Moises, Moises ng Diyos. 모세에게 임한 첫 메시지. 네 발에서 신을 벗으라. At ang unang mensahe na sinabi sa kanya, hubarin niya ang kanyang panyapak. 이 하나님은 말씀이신데 이 말씀이 모세에게 임한 거예요. Ang salita ng Diyos mismo at ito yung dumating kay Moises. 그때부터 신발 벗고 하나님의 종으로 쓰임받기 시작했어요. Mula doon, hinubad niya ang panyapak niya, naging alipin siya ng Diyos at sumunod. 애굽으로 가는 길에 아내 십보라를 통해서 아직 할례 받지 아니한 이 둘째 아들 할례를 행하게 하시고 그 표피를 모세 발 앞에 던지며 당신은 내게 피난편이로다 하는 대목이 나와요. At napapunta na siya ng Ehipto, andun yung kanyang pangalawang anak na hindi pa sumalalim sa pagtutuli at tinuli. At ang kanyang asawa ay nilagay sa kanya ang balat. Ito sinabi, ikaw ay asawa ko sa dugo. 말씀으로 우리를 구원하시기로 그리스도 약속을 하신 하나님이 그 그리스도의 십자가 보혈 이걸요 강하게 모세에게 다시 한번 주입을 시킨 거예요. Sa pamamagitan nito ay mas matibay na kinumpirma kay Moises ang tipan ng dugo ng Panginoon Kristo. 광야 40년 훈련하고 가나안 땅 입성하기 전에 여리고 앞에서 또 할례를 행하신 거 여러분 봤죠? Di ba nakita natin na matapos ito, nang sila papunta na ng Kanaan, hinayaan ng Diyos na sila ay lahat tuliin. 드디어 모세가 아론과 함께 이제 애굽에 들어갔습니다. At si Moises nga kasama kapatid niya si Aaron ay pumunta ng Ehipto. 그 바로 왕 앞에 섰어요. At tumindig sila sa harapan ni Faraon. 하나님의 말씀이 선포되어집니다. At pinahayag ang salita ng Diyos. 내 백성 이스라엘을 보내 그들이 피제사를 드려야 할 것이니라. Hayaan niyo umalis ang aking bayan at sila ay sumamba sa akin, maglingkod, mag-alay ng dugo. 하나님의 택한 백성 이스라엘이 그리스도 언약 붙들고 누리며 증거하지 않으면 전 세계가 망하게 돼 있어요. Na ang bayang pinili ng Diyos, kung hindi pang hawakan ng tipan ni Kristo at ipapatotoo ito, darating ang salot sa buong daigdig. 그래서 모세를 통해서 하나님은 말씀이신 하나님이 바로 왕에게 선포합니다. Kaya sa pamamagitan nga ni Moises ay napahayag ang salita ng Diyos kay Faraon. 내 백성을 보내라. 근데 바로가 보내지 않아요. Hayaan mo na umalis ang aking bayan, ngunit hindi yun ang ginawa ni Faraon. 그래서 하나님의 말씀 붙들지 않으면 막바로 재앙이 오게 돼 있어요. At ang hindi niya pinahawakan ng salita ng Diyos, agad dumating ang salot. 애굽이 가장 실질적으로 이 나일강의 신 모시면서요 이 풍요를 누렸는데 그 나일강을 피로 변하게 한 피재앙으로 시작된 하나님의 이 재앙이 시작된 거예요. Una na lamang ang kanilang Diyos sa ilog Nilo na ang tubig dito ay naging dugo. 그 애굽의 거짓 우상 신들에 대한 징벌이 이제는 오늘 본문에 보니까 애굽 최고의 신인 태양신에까지 이르게 되었어요. At isa nga dito sa binasa natin na parusa dun sa mga bulaang Diyos-Diyosan ng Ehipto ay yung sa kanilang pinakamataas na Diyos, yung Diyos araw. 태양신이요. 이제 바알이라고도 하는데 애굽에서는 아몬레라고 했어요. 그리고 그 태양신의 아들이 바로 왕인데 바로 왕을 태양신 라라고 그랬어요. At si Baal o sa salita ng Ehipto, ito yung Diyos araw na si Amon-Re o ito mismo yung Faraon na tinatawag na Ra.
하나님이 창조하셔서 빛을 비추고 따뜻하게 하고 하는 이 태양을요, 신으로 섬기는 욕을 하나님이 흑암 재앙을 통해서 무력화시켰어요. Bibigay ilaw at init sa kanila na Diyos nilang Diyos araw, ngayon ay ganap na ginawang kawalang lakas ng Diyos. 처음에 모세가 애굽 왕 앞에 섰을 때요, 바로가 하나님 말씀 무시하면서요, 도대체 여호와가 누구길래 내가 그의 말을 들어야 하느냐, 이렇게 말했었거든요. Una na tumayo si Moises sa harapan ni Faraon, sa hari ng Ehipto, ay hindi kinilala ng Faraon ang salita ng Diyos. At sinabi niya kay Moises, sino ba ang Panginoon na makikinig ako sa kanya? 그 말에 대한 대답으로 하나님께서는요, 이 말씀으로 애굽의 모든 거짓 우상 신들을요, 징벌하고 있어요. At bilang tugon dito ng Diyos, ang lahat ng mga bulaang Diyos-Diyosa ng Ehipto ay pinarusahan. 나일 신의 이 무력함, 이 지신의 땅 신의 이 무력함, 모든 것들을 전부 박살내시면서 하나님만이 유일하신 참 신이시며 만물을 주관하시는 분이심을 보이신 거예요. At ang Diyos-Diyosa ng kanilang ilog-nilo, Diyos-Diyosa ng lupa, ang lahat ng ito ay ganap na naging walang kakayanan at pinakita dito na ang Diyos siya ang nag-iisang Diyos, siya ang may likha ng lahat at siya ang namamahala sa lahat. 그래서 오늘 본문에는 8번째 재앙인 메뚜기 재앙과 9번째 재앙인 흑암 재앙이 나옵니다. At unang puto nating mensahe, ito yung kawalo na salot, ito yung salot ng mga balang. 그럼 첫 번째로 8번째 메뚜기 재앙 1절로 20절에 나와 있지요. Ito yung makita natin sa matalatang 1 hanggang 20. 우리가 메뚜기 잘 아니까 읽지는 않았습니다. Unang tipaklo. Ito yung hindi na natin binasa sapagkat alam na natin ito. 그러나 여러분 성경은요 한 두세 번 읽어야 돼요. Pero kayo, dapat yung basahin na 2 hanggang 3 beses ang Biblia. 그 사이 7번이나 계속되며 점점 그 재앙의 수위가 높아짐에도 불구하고 바로의 완고함은 변화가 없어요. Sa kabila na patuloy na tumitindi yung mga salot na dumarating, wala pa rin pagbabago si Paraon. 그에 대해서 하나님께서 그 마음과 그 신하들의 마음을 완고하게 만드셨다고 말씀을 하시지요. At dito nga ay sinabi ng Panginoon na siya ay ganap na parusahan at babaguhin. 하나님이 단번에 끝내버리시지 않고 이렇게 첫 번째, 두 번째, 9번째, 10번째까지 가는 이유는 무엇입니까? Ay, yung dahilan na umabot ito na ilang beses, hanggang 7 beses itong mga salot na dumating. 이 여러 이적 기적을 통해서 이스라엘 백성들에게도 온 애굽 백성들에게도 하나님이 누구신가, 어떤 능력이 있으신 분이신가 알려주시기 위함입니다. Ito'y upang sa bawat salot na ito, mga himala, ipakita ng Diyos ang tunay na Diyos at ito yung kapangyarihan niya. 그러면서 하나님만이 참 하나님이시며 하나님 외에 다른 신은 없음을 알고 하나님께로 돌아오라는 메시지예요. Yung mensahe na nagtuturo sa kanila na ang Diyos ang siyang tunay na Diyos at wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya at na sila'y dapat manumbalik sa Kanya. 사실 당시에 이스라엘 백성들은 애굽의 노예로 있었지만 일단 조상들을 통해서 여호와 하나님에 관해서 알고 있었어요. 지식으로. Sa katotohanan, ang bayang Israel, alam lang nila bilang kaalaman nila mula sa kanilang mga ninuno na si Yahweh ang kanilang Diyos. 아마 그때까지 할례를 행했던 것으로 이렇게 전해집니다. Maaring noon, naisagawa sa kanila yung pagtutuli. 근데 이 격식은 이제 믿는 어떤 애식 이런 건 좀 남아 있는데 하나님이 누구신지에 대한 확실한 체험이 없었어요. At bago pa yung pinakamahalaga at importante na magbibigay din sa kanila kung sino ang Panginoon na gagawin nila, ay di pa nila nakikilala nung sino ba talaga ang tunay na Diyos. 그러니까 대부분 이제 애굽에 노예돼 버리고 가장 저주받았다는 지파인 레위 지파에서 이 아므람과 요게벳이 이제 언약 붙들고 하나님 앞에 서서 모세를 양육을 맡은 거예요. Kaya naging alipin sila ng Ehipto at mula doon sa isinumpang lipin ng mga Levita, si Amram at si Jochebed, sa pagitan nila pinanganak itong si Moises. 그래서 하나님께서는 이제 모세를 통해 말씀하시고 말씀대로 행하시는 이 재앙들을 통해서 하나님만이 말씀이시고 참 하나님이심을 보이신 거예요.
Dito nga, nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ni Moises upang ipakita na sa mga salot na ito, sa kuna na ito, siya yung nag-iisa na tunay na Diyos. 그러면 이제 하나님의 뜻 안에서요. 바로의 교만함과 간악함 속에서 8번째 재앙인 메뚜기 재앙이 애굽 전역을 강타하게 됐어요. At sa pamamagitan nga ng kalooban ng Diyos, yung pagmamataas, kasamaan ni Faraon, doon sa ikawalong salot na dumating, yung salot ng mga balang, ito yung nagkaroon ng epekto sa buong Ehipto. 우박 재앙 이후에요. 이제 이 겨우 남은 이 나뭇잎이나 뭐 푸른 뭐 좀 올라오는 푸른 새싹이나 이런 것들이요. 메뚜기에 의해서 완전 초토화돼 버렸어요. At yung mga natira na mga halaman ng mga bagong usbong matapos yung ulan ng yelo, ito yung inubos ng mga balang. 메뚜기는 여러분 이제 들은 사람은 아시겠지만 먹을 게 없으면 나무 껍질도 벗겨 먹습니다. Alam natin kung wala na makain yung mga balang, kakainin nila maging balat ng puno. 근데 메뚜기가 지나간 곳에는요. 남은 게 없어요. 완전 초토화되는 거예요. At halos lahat wala nang natira, lahat ikinain nila. 그래서 그때 모세와 아론을요. 바로 왕이 다급하게 부르고 내가 하나님께 죄지었다고 고백합니다. At agad nga pinatawag si Aaron at si Moises ng Faraon, sinabi na nagkasala ako laban sa Diyos. 거기에 16절, 17절에 나와 있죠. Nakita natin sa talatang 16 hanggang 17. 이걸 자복이라고 그래요. 회개가 아니라 자복. 당면한 이 위기를 모면해 보려는 교활함에서 이제 자복을 하고 있어요. Pero makikita natin dito na hindi pagsisisi yung kanyang ginawa, kundi ito ay pagiging tuso sa kanila. 그래 하나님이요. 이제 모세가 애굽 바로 왕의 자복을 듣고 하나님께 기도하고 하나님이 이제 그전에는 동풍으로 메뚜기를 몰고 왔는데 이제는 서풍으로 메뚜기를 전부 날려서 홍해에 전부 빠뜨려 버렸습니다. At dito nga ay mabilis na nanalangin itong si Moises sa Panginoon dahil sa pagiging tuso ng Faraon para mawala yung krisis na yon. At ang mga balangan nito ay pinaalis ng Panginoon sa pamamagitan ng hangin. 메뚜기가 물러가고 나니까 또 바로 왕이요. 마음을 바꿨어요. Mawala na yung mga balang na ito, nabago na naman ang puso ni Faraon. 하나님의 말씀은 그대로 아멘하여 붙들어야 돼요. Dapat na may pagtugon ng amen ang paghawak sa salita ng Diyos. 근데 이 하나님의 말씀을 나중심으로 해서 뒤를 치려고 그러면 되겠습니까? Pero dapat ba na nakasentro ka sa sarili mo sa pagtingin mo sa salita ng Diyos? 특별히 바로가 이 말로 이렇게 자복한 게 있었는데 이 자복과 회개는 달라요. At makita natin dito na sa salita lamang si Faraon, magkaiba yung tunay na pagsisisi at ito ay sinabi mo lang na inyong salita. 자복은 내가 이리 잘못했습니다. 용서해 주십시오. 이게 이제 이런 고백이에요. At ito ay simple pagsasalita, ito yung naging mali ko at ito yung nangyari. 그게 이제 자기 잘못을 인정하고 다시는 그 잘못을 반복하지 않겠다는 약속입니다. Ito ay parang pangako na yung mali mo, hindi mo na uulitin. 이게 말로 하는 거예요. Sa salita lang. 근데 그에 반해서 회개는 아예 길을 바꾸는 거예요. Pero sa pagsisisi, ay ganap mo na tinalikuran yung dating daan. 이 바로의 경우 자복은 했는데 회개할 마음은 전혀 없었던 거예요. Kaya sa kaso ni Faraon, sinabi niya lang ito na salita niya, pero wala siyang intensyon na magsisi talaga. 오늘 우리 교회에서도요. 구원의 길을 듣고 예수 그리스도를 구주로 영접하는 영접 기도까지는 했는데 회개가 안 일어나. 그건 아직 아니에요. At marami rin sa mga simbahan natin, bagamat tinanggap nila, narinig ang daan ng kaligtasan, na mensahe, ngunit wala yung tunay na pagsisisi sa kanila. 내가 나의 주인 되고 나중심 돈중심으로 사는 게 하나님의 원수가 되는 거요. 멸망길입니다. At ang paging sentro sa sarili at sa pera, ito ay tunay na kaaway ng Diyos at patungo to ng kapahamakan. 이 멸망길, 이 죄악을 예수께서 계속 십자가로 대속 죽음을 죽으시고 부활하신 예수님이 내게 임하신 거예요. Ngunit ang Panginoon Jesucristo na may sa Kristo bulig na buhay, ito ay tinanggap na natin sa ating buhay bilang ating Panginoon. 그 내가 나의 죄인 되는 거 회개하고 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 그리스도를 따르는 길로 들어선 거예요. At nagsisi na tayo sa pagiging Panginoon ng ating sarili, ngayon ang daan natin ay pagsunod na sa Panginoon Jesucristo. 이걸 회개라고 그럽니다. Ito ang pagsisising 이제 tinatawag. 회개하면
예수 그리스도께서 내게 주신 말씀 붙들고 예수님과 함께하는 삶 속으로 들어가는 거예요. At kung nagsisi ka na, pinangahawakan mo yung salita ng Diyos na binigay sa'yo at sumusunod ka na ron. 이게 오늘의 말씀이에요. Ito yung today's word. 근데 예수님 영접했다 하면서도 오늘의 말씀 별 관심이 없어. Pero sabi mo, tinanggap mo na ang Panginoon, pero wala kang interes doon sa mensahe ngayon. 그럼 나의 삶은 어떻게 삽니까? Paano ka namumuhay ngayon? 그래 오늘의 말씀 없으니까 내 생각대로 살아. Dahil walang today's word na pinanghawakan mo, sariling kaisipan mo 그럼 susundin mo. 하나님과 나와 예수님과 나와 상관이 없어. At walang connection sa'yo yung pagiging kasama si Jesus, pagiging kasama ang Panginoon. 그래 바로보다 더 악할 수도 있어요. Maaaring mas maging masama ka pa kaysa kay Faraon. 이처럼 자복으로 끝나버린 그냥 입으로 고백하는 것으로 끝나버리는 경우가 많아요. At maraming pagkakataon na sa pananalita lang tayo nagpapahayag. 그래서 바로 왕의 교활함과 거절로 인해서요. 이제 9번째 재앙인 흑암 재앙이 임해요. At kasunod nga ng pagiging tuso ni Faraon sa salita lang at ang pagtanggi niya sa salita ng Diyos, dumating agad yung salot ng kadiliman, ikasam. 21절 보세요. 여호와께서 모세에게 이르시되 하늘을 향하여 네 손을 내밀어 애굽 땅 위에 흑암이 있게 하라. 곧 더듬을 만한 흑암이리라. Sa talatang 21, sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay paharap sa langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng isang kadilimang nararamdaman. 말씀대로 흑암이 애굽 온 땅을 덮었어요. At ayon sa sinabi ng Diyos, nabalot ang buong Ehipto ng kadiliman. 여러분 잘 들으세요. 뭐 헛소리하는 신학자들이 많아요. 제초에 하나님이 빛이 있으라 하심에 빛이 있었어요. At maraming mga mulaan ng mga theologians na nagtuturo, ngunit sa pasimula sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. 근데 이 재앙은요. 이제 그 은혜로 빛을 주셨는데 거부한 이들을 향해 빛을 보지 못하고 빛하고는 상관이 없는 흑암이 있으라. 아니 흑암이 덮였어요. At dito nga ay walang kinalaman sa kanila yung biyaya ng Diyos na liwanag. At sinabi doon na lumagalam sa kanila yung buong kadiliman na naramdaman. 아마 깜깜함이 임했고 사람도 빛을 보지 못하는 상태에 이르렀을 거예요. Matinding kadiliman na walang masumpungan liwanag ang mga tao, hindi sila makakita. 그래 뭐 횃불을 들더라도 못 봐. Na kahit meron silang ilawan, meron silang sulo, ay hindi pa rin sila makakita. 그래서 모세에게 항복하겠다고 부르는데도 모세 찾으러 더듬거리면서 가느라고 고생 많았을 거예요. At maaaring nahirapan pa sila na hanapin si Moises para ipatawag ito. 그러나 이스라엘 자손이 사는 곳에 고센 땅에는요. 그대로 빛이 있었어요. Yun sa lupain ng Goshen, kung saan nandoon ng mga anak ng Israel, ay may liwanag. 하나님께서 애굽과 이스라엘 사람들을 구별하신 것입니다. At dito ay pinaghiwalay nga ng Diyos, hindi yung pagkakaiba ng mga hentil, ganun din ng mga Israelita. 마지막 때 오는 7년 대환란, 3년 반, 3년 반, 뭐 그걸로 겁내지 마세요. At huwag tayong matakot sa 7 taon ng tribulation, ng kaguluhan, may tatlot kalahating taon. 그리스도 예수 안에 있는 우리는 보호하시는 거예요. Tayo na nasa loob ng Panginoon Kristo, tayo ingatan ng Diyos. 뭐 거기서 뭐 어떻게 모면해 보려고 뭐 휴거가 어쩌는 둥 그딴 거짓말에 속지 마세요. Huwag tayong magpadaya sa mga maling katuruan, ito yung mga magaganap na bagay. 우리는 그리스도 예수 안에 있으면 돼요. Dapat lang tayo mananatili sa loob ng Panginoon Kristo. 어떤 상황에서도 주님이 주신 말씀 붙들고 하나님이 나와 함께 하시는 게 말씀 붙드는 거예요. Sa anumang sitwasyon, panghawakan lang natin ang salita ng Diyos at mamuhay kasama ang Diyos. 임마누엘 축복을 누리고 있으면 나머지는 하나님이 전부 책임지시고 역사하시는 거예요. Pag nararanasan mo yung pagpapala ng Emmanuel sa lahat ng bagay, kilos ng Diyos sa iyo, kasama siya. 요건 못 알아듣고 뭐 흰 옷 입고 나가서 뭐 재림하신다고 어영부영하다가 이 부끄러움 당하는 사람들이 한국에도 많아요. At marami nga ganito na sila yung nagdadala ng kahihiyan doon sa Korea. 오래전 일이긴 하지만 필리핀에서도 우리 필리핀에 이 선교 들어온 뒤로 있어 왔는데 그들을 옥토베리안이라고 그랬어요. At meron din noong grupo ng mga Octoberian na panahon na kami pumunta dito sa Pilipinas na ganun yung katuruan. 지금도 계시록을 놓고 거짓말하는 사람들이 많아요. At marami ring mga nagsisinungaling, mali tinuturo tungkol sa pahayag, aklat ng pahayag. 이제 내가 나의 죄인 노릇하면 나를 내가 책임져야 되기 때문에 뭐 고민이 많겠지요. Pag ikaw yung Panginoon ng sarili mo, marami kang dapat alalahanin at katatakutan sa sarili mo. 그러나 그리스도 예수님이 나의 주님이 되셨어요. Pero si Yesu Kristo na ang Panginoon mo. 나는 하나님, 그리스도 예수님이 내게 주신 말씀 붙들면 하나님과 함께하는 그리스도 예수님과 함께하는 실제적인 삶 속으로 들어온 거예요.
At si Kristo Jesus na iyong Panginoon, pumasok ka na sa makatotohanang buhay. 이건 뭔 말인지 못 알아듣고 외면하고 나중심 상태에서 미래를 걱정하는 이런 신학자들이 아직도 많아요. Marami pa rin mga theologians na naliligaw pa rin sila sa katotohanan at hindi makita ito. 자, 세 번째로 말씀으로 우주 만물을 창조하신 하나님은 지금도 말씀으로 일하십니다. Ikatlo, ang Diyos na lumikha sa pamamagitan ng kanyang salita ay kumikilos pa rin ngayon sa pamamagitan ng kanyang salita. 우주 만물을 말씀으로 창조하시고 말씀으로 주관하신 하나님께서는요, 당신이 바로 그 말씀 자체이심을 보이십니다. At ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay sa mundo sa pamamagitan ng salita niya, ang siyang namamahala sa atin, siya mismo ang salita. 그러면서 말씀 붙든 자를 통해서 말씀의 능력을 체험케 하십니다. At sa mga humahawak sa salita ng Diyos, ipinararanas sa kanila ang kapangyarihan ng salita. 근데 이 바로왕은요, 이 하나님의 말씀을 자꾸만 변개시키려고 흥정하며 딜을 치며 디스카운트를 하며 더더욱 큰 재앙을 자초하고 있어요. Pero si Faraon, patuloy binabago niya yung kanyang pakikipagkasundo, may mga kahilingan siya o pagtawad pa siya. 닥친 재앙 앞에 회개하는 척 자복은 했어요. Pero higit na mas malala, mga sakuna ang dumating dahil naging tuso lang siya sa salita. 위기가 거치면 또 마음을 받고 완악해지고 그랬어요. Upang matapos lang agad yung krisis na mayroon sila, pero nagbago agad yung isip niya. 분명히 하나님께서는 내 백성 이스라엘을 보내라. 저들이 사흘기쯤 가서 피제사 드려야 할지니라 그랬어요. Malino sinabi ng Diyos, paalisin niya na ang bayang Israel at 3 araw sila yung mag-aalay, maglilingkod sa Diyos sa ilang, mag-aalay sila ng dugo. 그런데 딜을 치면서 뭐 나갈 필요 있냐? 애굽 안에서 이 안에서 제사해라. At noong una sinabi niya, kailan ba talaga kayong lumabas ng Ehipto? Dito na lang kayo mag-alay sa Diyos sa Ehipto. 아이고 꼭 가야 되냐? 그럼 장정들만 가라. At ang sinabi niya na, kailangan talaga kaming umalis, so yung mga kalakihan namin paalisin. 그 다 데리고 가냐? 아 그러지 말고 그럼 그래 꼭 그런다면 어린아이들 다 데리고 가라. 근데 가축들은 남겨라. At ang sinabi, kailangan lahat sila ay pumunta roon. Sige, dalhin niyo na rin mga anak niyo, iwanan niyo lang yung mga kawan, yung mga baka. 아니 하나님 말씀 앞에 감히 딜을 치면 되겠습니까? At dapat ba na tayo ay magkompromiso o gumawa pa tayo ng pagbabago doon sa salita ng Diyos sa sinabi? 단번에 아멘하여 자복하고 회개하여 이스라엘 보내고 함께 피제사의 이 영광 속에 동참하며 그리스도 붙들었으면요. 이제 온 이스라엘과 애굽이 합력하여 세계 살리는 어마어마한 일이 벌어졌을 것 아니요. Kung agad andun yung pagtanggap niya sa salita ng Diyos ng Amen at andun na pinayagan niya na silang umalis, mag-alay sa Diyos, magagamit pa ang Ehipto na magligtas sa buong daigdig. 근데 감히 하나님의 말씀에 거부하기도 하고 딜을 치고 그러다가 10번이나 재앙을 받으며 이제는 장자 죽는 재앙이 오고 끝까지 망했어요. Ngayon patuloy, tinatanggihan niya yung salita ng Diyos at hanggang dumating yung pinakahuling salot, ito yung pagkamatay ng mga panganay. 바로는 또다시 항복하는 척 모세를 불러서요. 하나님 말씀을 또 변개시키려고 해요. 그게 24절입니다. Sa talatang 24, si Faraon ay nagkunwari uli, nasusuko na sa Diyos at pinatawag niya si Moises. 그러나 모세는 단호하게 딜치지 않았어요. 말씀 그대로 따라야 함을 선포했어요. Pero matibay na dineklara ni Moises na dapat kaming sumunod sa salita ng Diyos. 오직 그리스도, 오직 전도 끝이에요. At tanging si Kristo, tanging pag-eebanghelyo, wala nang iba pa, tapos na. 아이 뭐 적당히 믿어라. 꼭 주일 예배 그래 참석해라. 수요 예배는 그냥 대강하고 아이고 금요 예배 뭐 그거 다 갈 거 뭐 있냐? 이러면서 딜을 치는 사람들이 많아. Kaya nga marami nahulog na, bahagya ka naman ng palataya, attend ka lang ng linggo, huwag ka na mag-prayer meeting ng Wednesday, o hindi naman lahat umaattend ng Friday, huwag ka na rin umattend. 그게 바로의 이 마귀의 모습이에요. At ito yung kalagayan ni Faraon na makikita natin sa kanya ang Diablo. 우리는 지금 24시 365일 세상 메시지를 계속 들어요. 거짓말 메시지요. 24 oras, 365 days sa buong taon, mga kasinungalingan sa mundo ng Diablo yung naririnig natin. 근데 주일 하루는 오직 예배에 집중하고 말씀 붙들어야 돼요. Kung araw ng linggo, dapat tayo mag-focus sa pagsamba at panghawak sa salita ng Diyos. 근데 주일만 해가지고는 되겠냐? 우리 한국은 선교사들의 도움을 받아서요. 새벽 기도를 했어요. Kaya, sapat lang ba yung araw ng linggo? Kaya nga, sa pag-mission din ng mga Korean churches, nakita natin tinuro din sa kanila yung early morning prayer. 세계에서 가장 가난하고 저주받은 나라였는데 지금 10대 부국으로 올라서며 미국 다음으로 선교사를 제일 많이 보내고 있어요. Pinakamahirap na bansa noon ngayon tinaas sa top 10 ng mga bansa
At pangalawa, sa Amerika na nagpapadala ng mga misyonaryo sa buong daigdig. 결국은 9번의 기회를 줬지만 바로는 회개하지 않고요. 최후 통첩 앞에 서게 됐어요. Ikasyam man na beses, binigyan ng pagkakataon si Faraon, hindi pa rin siya nakinig hanggang dumating na yung ultimatum ng Diyos. 그러면서 하나님께서는 이 출애굽의 역사를 확실하게 기록해서 모든 이 자녀들에게 구원의 길을 확실하게 전하도록 말씀하셨어요. Malinaw na nakatala sa kasaysayan ng Exodus, ang mga magulang, mga mananampalataya, dapat ipasa ang daan ng kaligtasan sa mga anak nila. 그래서 우리가 오늘 출애굽기를 지금 우리도 보고 있는 것입니다. Kaya nga maging tayo ngayon, binabasa natin ang aklat ng 이 Exodus. 출애굽기는 큰 그림의 구원의 길이에요. Ito'y sa pagsasalarawan ng daan ng kaligtasan. 우리 믿는 부모들이 자녀들에게 남겨줄 수 있는 것은 구원의 길이신 주 예수 그리스도 뿐입니다. Kaya bilang mga mananampalataya ng mga magulang, ang may iwanan lang natin sa mga anak natin ay ang daan ng kaligtasan, ang Panginoon Jesucristo. 구원의 길이신 그리스도는 이 땅에서의 삶뿐만이 아니라 영원한 생명을 보장해 주시는 것입니다. At si Kristo na daan ng kaligtasan, siya ang garantiya hindi lang ng buhay dito sa mundo, ngunit walang hanggang buhay. 그러면 오늘의 결론, 이 구원의 길은 언제 어디서 누구에게나 전할 수 있어야 돼요. Sa ating konklusyon, ang daan ng kaligtasan, kailanman, saan man, sa sino man, dapat na ipahayag ito. 그래서 우리 후대들이요, 우리가 전하여준 이 복음을 듣고 하나님을 온전히 섬기는 자가 된다면 그는 일평생 하나님의 은혜를 힘입어 임마누엘 누리며 살아갈 거예요. Kaya kung ating mga susunod na henerasyon ay makikinig sa mabuting balita na ipinahayag, ay magiging sila mga lingkod ng Diyos at mamumuhay sila na may pasasalamat sa biyaya ng Diyos. 이 세상에서의 금생의 삶이 끝난 후에는 하나님 나라에서 영원토록 새하늘 새 땅에 기쁨과 평안, 만족, 행복 속에 살게 될 거예요. At pagkatapos ng buhay sa daigdig, mamumuhay sila sa kaharian ng Diyos na may kagalakan at ng tunay na kasapatan sa walang hanggan. 그래서 많이 배우고 나면서부터 로마 시민권자였던 사도 바울은요, 그리스도를 붙은 뒤로 그리스도를 아는 지식 외에 모든 것 배설물로 여긴다고 말했어요. Kaya si Apostol Pablo, napakaraming napag-aralan, maraming kaalaman, ngunit pinahayag niya na higit sa pagkakilala kay Kristo, ang lahat mga basura na lamang. 왜냐 세상의 모든 것 그럴듯하지만 전부 썩이는 거요, 있다 없어질 거요, 그림자인데 그리스도만 붙들면 되는 거예요. At ang lahat ay mga anino lamang at ang pinakahigit ay ang pagkakilala sa Panginoon Kristo. 그래서 모세는요, 하나님의 말씀인 내 백성을 보내라고 전하라는 이 말씀을요, 몇 번이든 간에 바로에게 거부되든 수용되든 그대로 전달했어요. Kaya si Moises, ulit-ulit nandun na pinahayag niya yung utos ng Diyos na hayaan nang umalis ang aking bayan. Ngunit hindi pa rin ito tinanggap ni Faraon. 이처럼 우리는요, 우리에게 주신 구원의 길 전하는 일에만 충실하면 돼요. Sa atin ngayon, dapat lang tayo maging tapat sa pagpapahayag ng daan ng kaligtasan. 우리는 구원의 길을 전하지만 역사하시는 것은 말씀이신 하나님께 속한 거예요. At tayo man ang naghahayag nito, ang kumikilos, nagsasakatuparan nito ay ang Diyos na siyang salita mismo. 우리에게 맡겨진 일은 땅끝까지 이르러 그리스도의 증인이 되는 거예요. Ano ba yung tungkulin o gawaing pinagkatiwala sa atin, maging patotoo ni Jesus hanggang sa dulo ng daigdig. 그래서 때를 얻든지 못 얻든지 하나님의 말씀을 전파하는 것입니다. Kaya't napapanahon man o hindi, dapat nating ipahayag ang Ebanghelyo. 이게 우리가 이 본문을 통해서 모세와 아론을 본받아야 될 내용이에요. At ito yung kailangan din natin na tularan kay Moises at Aaron ngayon. 전도 현장에서 그 열매가 많이 날 수도 있어요. Maaring marami tayong nagiging bunga sa ating field. 근데 열매가 안 날 수도 있어요. Maaring may pagkakataon wala tayong bungang nakikita. 모세는 애굽 왕을 상대로 해서 이 말씀을 전했는데도요, 9번째 지금 왕을 상대로 이렇게 이 말씀 전하는데 9번째 아무런 효과가 없었어요. Katulad ni Moises na ikasyam na beses man siyang nagpahayag ng salita ng Diyos kay Faraon, parang walang pagbabago. 하나님은 단번에 애굽을 벌할 수도 있었겠지만 긴 시간 10번에 걸쳐 재앙을 내리시며 계속 애굽에게 하나님을 보이십니다. Pagkaman sa isang iglap, kaya ng wasakin ng Diyos ang Ehipto, hinayaan niya na mabang panahon, mabot ng 10 beses pa yung mga salot na dumating. 그때마다 바로가 멈춰달라고 부탁하면요, 멈추셨어요. At sa bawat pagkakataon na yon, ay humihinto si Faraon. 근데 10번째 재앙인 이 장자가 죽는 재앙을 통해서 이제 겨우 억지로 이스라엘이 출애굽했지요.
At kita natin, matapos yung 10 mga salot, dumating ang Exodus, napalaya na sila. 근데 끝까지 군대를 동원해서 이제 이스라엘을 잡으려고 왔다가요. 결국은 홍해 몰살당했어요. Ngunit hanggang sa huli, pinahabol pa niya sa mga Ehipsyong kawal ang mga Israelita hanggang sa dagat na pula, ngunit sila'y nangaluno doon. 이스라엘과 함께 이 피제사에 참여하며 오직 그리스도, 오직 세계복음화 할렐루야 했으면 얼마나 좋았겠어. Mainam sana kung ang layunin nila, makiisa sila doon sa gagawin na pag-aalay, paghahandog ng mga Israelita doon sa ilang. 결국 홍해에 이스라엘은 마른 땅으로 건넜고 뒤따라 쫓아오던 온 애국 군대는 완전히 물속에 몰살당하고 수장당했어요. Yung resulta, nakatawid sa tuyong lupa, sa dagat na pula ang mga Israelita, ngunit ang mga Ehipsyong kawal ay nangalunod. 말씀을 마칩니다. At sa ating pagbukas, 요한복음 1장 1절에 분명히 하나님은 곧 말씀이시라고 선포하셨어요. sa Juan 1:1, sinabi ng Diyos, siya mismo ang salita. 모세도 시내산 떨기나무 불꽃 가운데서 말씀이신 하나님을 체험했습니다. Naranasan din ni Moises ang Diyos na siyang salita doon sa nagliliyab na mababang puno sa may 그 bundok Sinai. 말씀이신 하나님이 요한복음 1장 14절에 보니까 육신을 입고 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 오셨어요. At ang salita ng Diyos na nagkatawang tao, dumating sa atin si Kristo, siyang lumutas ng lahat. 말씀으로 오신 그리스도, 말씀대로 우리의 구원을 완성하신 그리스도를 구주로 영접한 우리는 이제 하나님의 형상이 회복되어진 거예요. At kay Kristo na tinanggap natin na bilang tagapagligtas, ang larawan ng Diyos ay naibalik na sa atin sa pamagitan niya. 그럼 내 안에 계신 그리스도, 하나님과 함께하는 것은 이제 주시는 말씀 붙들고 묵상하며 순종하는 삶이에요. Kaya sa pagiging kasama ang Diyos ay ang paghawak, pagbubulay at pagsunod sa mga salita ng Diyos na binigay sa atin. 하나님이신 하나님의 말씀에 여러분이 반응하고 있다면요. 그것은 전적인 하나님의 은혜입니다. Kung doon ang pagtugon natin sa salita ng Diyos, ito ay sa kabuuan, biyaya ng Diyos. 여러분 하나님의 말씀에 아멘하여 귀를 기울이고 붙들고 듣고 있습니까? Nakikinig ba tayo sa salita ng Diyos? 이 말씀이 깨달아지고 믿어지십니까? Naunawaan ba natin ang salita ng Diyos? Nananampalataya ba tayo rito? 지금 내게 임하신 하나님의 말씀으로 붙들어지십니까? Pinanghawakan ba natin yung salita ng Diyos na binibigay sa atin ngayon? 어렵지 않아요. Hindi ito mahirap. 여러분 아이에게 말을 해도 엄마가 아이가 알아듣도록 말을 해요. Kapag ang magulang nagsalita sa anak niya, sa napakadaling paraan na maunawaan ito. 그러면 아이를 사랑하는 엄마가 아이에게 하는 것보다 하나님이 우리에게 하는 게 더더욱 사랑 안에 알아듣게 하시는 거예요. Higit pa kaya sa Diyos na umiibig sa atin, na mangungusap siya sa atin sa parang nauunawaan natin. 그래서 내가 붙든 오늘의 말씀이 있어요. At meron tayong mensahe, salita ng Diyos sa pangahawakan ngayon. 그 말씀 속에서 내게 뭘 해주시겠다는 하나님의 뜻, 기도 제목이 나와요. Yun yung today's word. At mula dito, andun yung kalooban ng Diyos na gagawin natin. Yun yung today's prayer. 거기에 붙들어야 될 게 오늘의 말씀이요, 오늘의 기도예요. Ito ang today's word at today's prayer. 그러면 이 나를 통해서 하나님이 내 주변에 구원키로 작정된 자들을 구원하실 이 전도의 내용이 있어요. Sa pamagitan natin, yung mga tao nakapaligid sa atin, andun din yung nilalaman ng pag-ebanghelyo. 그래서 그들의 명단을 여러분이 꼭 붙들고 항상 기도하면서 그들을 섬겨주세요. Magkaroon tayo ng listahan ng mga tao na yon at tulungan natin paglingkuran yung mga tao. 그러면 이제 그들과의 만남, 그들을 위해서 뭘 준비하고 어떻게 섬길 것인가, 그게 오늘의 전도예요. In today's evangelism mo, ay paano ba makakatagpo yung tao na to, paano mo siya tutulungan, gagabayan. 이 삶 오늘 붙든 사람과 하나님은요, 구체적으로 함께 하시며 말씀의 능력으로 역사하세요. At kasama nga ng isang tao na humahak sa salita ng Diyos, ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ito yung 이게 today's. 임마누엘의 축복입니다. Ito ang pagpapala ng Emmanuel. 임마누엘 누리며 맡겨진 주변 사람들에게 그리스도의 증인이 되어 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan yung 3 days at kayo maging daan nakaligtas sa mga tao nakapaligid sa inyo. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 8번째, 9번째 재앙의 모습을 우리가 바라봅니다. Nakita po namin yung 8 at 9 na salot na dumating. 우리도 그 사이는 애굽왕 바로처럼 하나님의 말씀이 뭔지 알지 못한 채 그 적당히 나중심으로 살아왔던 삶이었음을 고백하지 않을 수 없습니다.
At wala kami magawa kundi ipahayag namin, katulad din ng Faraon ng buhay namin noon. Hindi kami nanampalataya, bahagyang nanampalataya, o ibang mga bagay pinanghawakan. 그러나 이제 모세에게 하셨던 것처럼 우리에게 말씀으로 역사하시는 하나님을 붙들 수 있도록 축복하심을 감사합니다. At salamat po sa pagpapala niyo sa amin, katulad ni Moises na ipanghawakan yung salita at naranasan ang kapangyarihan nito. 말씀이신 하나님을 오직으로 붙들고 말씀이신 그리스도를 오직으로 붙들고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 누리며 살게 하옵소서. At ipanghawakan po namin ang salita ng Diyos bilang si Kristo, bilang Diyos, at ang 3 days sa aming buhay. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Pagdalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen. 아멘.